Hi! Welcome back to my channel. I'm Aisel Cecil and this is my baby Susie. Mga friendship, dahil nga quarantine at sarado pa rin ang pet zone, hindi ko siya madala doon para mapagupitan, kaya ako muna ang maggugupit kay Susie ngayon. Ayan. Actually, kahapon nasimulan ko na siyang gupitin. Etong batok, nasimulan ko nang gupitin. Iko-continue ko lang. So, sobrang kapal na talaga ng buhok niya. Baran ka muna siya. Ito, kung mapapansin nyo, sobrang kapal ng balahibo na niya. Ito yung ginupit ko sa kanya kahapon sa may bantang bato. So, simulan na natin. Bebe, upo ka muna dyan. Lakas niya maghilig. Ay, nagising.